Magandang umaga po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon. Ngayong araw nga ng linggo, May 14, 2023. Araw din ng mga ina. Kaya po Happy Mother's Day sa lahat ng ating mga nanay, inay, mama, mami, at sa lahat po ng mga nanay sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Happy Mother's Day po. So narito na ang lagay ng ating panahon. Makikita po natin, wala pa rin tayong namomonitor na anumang low pressure area o anumang posibleng maging samahan ng panahon. Kaya po posible sa mga susunod na araw for this week, malit pa yung chance na magkaroon tayo ng bagyo. Mapapansin ho natin, Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nakakaapekto sa malaking bahagi or partikular na dito sa may katimugang bahagi ho ng Mindanao. Inaasa natin ngayong araw, malaking bahagi ng ating bansa patuloy na makararanas ng mainit na panahon, pero posible pa rin na makikita ho yung mga kaulapan dito sa may Mindanao, mga isolated ho yan, mga isolated rain showers and thunderstorms na bandang hapon hanggang sa gabi. Minsan may mga thunderstorm pa rin sa madaling araw. At narito ang ating inaasahang panahon dito sa Luzon, makikita ho natin, kagaya ho ng binanggit ko, malaking bahagi ng Luzon ay patuloy na makararanas ng mainit na panahon, pero posible pa rin yung mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Dito nga sa Lawag, ang agwat ng temperatura ay 26 to 33 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 25, habang sa Tuguegarao nasa 26 to 36 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan naman, nasa 26 to 34 degrees Celsius ang mararanasan sa agwat ng temperatura. Sa Tagaytay, 23 to 31. Sa Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands, nasa 27 to 34. Habang sa Puerto Princesa, nasa 26 to 34 degrees Celsius. Dumako naman tayo dito sa may bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Dito sa Kabisayaan, makikita ho natin, patuloy na mainit na temperatura din mararanasan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Dito sa may bahagi ho ng Kabisayaan nga. Agwat ang temperatura dito sa Iloilo, 27 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 27 to 32. Habang sa Tacloban, nasa 26 to 33 degrees Celsius. Malaki rin ang posibilidad ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa bahagi naman ng Mindanao. Dulot yan ng localized thunderstorms at epekto na rin ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Sa may bahagi nga ng Zamboanga, nasa 25 to 36 degrees Celsius ang maranasan sa agwat ng temperatura. Sa Cagayan de Oro, 26 to 32, habang sa Davao, nasa 25 to 35 degrees Celsius. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning, ibig sabihin ligtas naman ng pumalaot ang mga maliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa bahagi na sa mga karagatan ng ating bansa. Pero mag-ingat pa rin pag meron mga biglaang thunderstorms o mga pagkidlat, pagkulog, pwede kasing biglang lumakas yung alon ng karagatan.